Hello, good morning. Good morning sa lahat. Good morning sa aking mga kaayay. Para sa araw na vlog na ito, aking titikman ang pinakamaanghang na pansit. Pansit Canton. Yun nga pala ay hindi ko nababanggitin ang pangalan kasi hindi pa ko sponsor. Tsaka yun nga pala guys. Ngayon ko lang siya matitikman. Alam kong marami nang gumawa nito, pero susubukan ko pa rin kasi hindi ko pa siya natitikman kahit kailan. Ngayon pa lang. So, guys, naman nyo kita tikman natin ito. So, ito na siya guys. Ayan. Naku. Alam niyo naman kung ano ito, di ba? Marami naman ang nagagawa nito. Kaya ito na siya, guys. This is it, pansit. Adi. Para siyang spaghetti. Ang noodles niya parang sa spaghetti lang. Tsaka matamis din siya guys. Tsaka sobrang anghang talaga. Ganito pala ito kaanghang. At least natikman ko na, di ba? Ngayon na ako nakatikim nito. Tagal-tagal na dito sa amin. Kasi mahal pala. Kala ko mura. Pero sulit naman sa dahil natikman ko na siya. Uy! Ang yahay ito. Wow. Ang nga guys. Wow. Super. Woo. Wow. Pahinga ko ng tinapay please. Grabe pala to guys. Alam kong marami nang gumawa talaga nito. Samahan ko nito kaya. Sarap naman, di ba? Grabe talaga guys. So guys, napapansin nyo, ayan, pawisan na ako, oh. Grabe. So, ito guys, challenge ko to sa sarili ko dahil mahilig talaga ako sa maanghang na mga pansit Canton. So, excuse me, pero talagang grabe. Wow. Masarap din sa tinapay siya. Wala. Pero sa sobrang anghang, ako, grabe to. Sulo. Grabe talaga to guys. Pero sa subo ko, isa palang piraso pala ito na pansit Canton na pinaluto pa kanina. Isa lang to. What if pa kaya akong 2, 3 piraso? Nako. Iyak.
pwedeng iiyak na ako nito. Ayan nga guys, oh. Sobrang pawis ko na. Wow. Ayahay talaga to. Tinatawag na ayahay na plus. Woo! Yeah, pansit kanto na maanghang. Super anghang. Alam nyo naman kung anong brand to, di ba? Grabe. Wow. Wow. Hindi pa naubos yan, oh. Waga. Ayan, babahan ko naman ako. Yan, pawis na, oh. Yang init-init pa naman ang panahon dito sa amin ngayon. Grabe. May konti na lang. Konting tiis na lang sa sobrang anghang. Guys, tikman nyo naman. Wow. Grabe. Konting tiis na lang, guys. Tumatalo lang dila ko. Sa bibig ko, grabe. Makikita ninyo naman ang resulta sa pagmumukha ko kung talagang may anghang o wala. Kung sobrang anghang. Grabe guys. Ayan, finish na. Wala na. Ubus na. Para akong kumain ng parang kumain lang ako ng ang labuyo. Siguro mga 3. Pero tinatawag na ito sa amin na sambalas, yung maliliit na anghang din yun. Ang anghang niya guys. Nakikita nyo naman labi ko. Malaki na nga, lalo pang lumaki. Grabe. First time in my life makatikim ng ganito. Grabe. So guys, tapos ko na rin kainin yung pinakamanghang na pansit canton. Kung bago pa lang kayo sa aking channel, mag-subscribe na ho kayo at pindutin nyo naman ang bell notification para updated kayo lagi sa aking mga darating na videos. Yun lamang po guys. Salamat and God bless to all. Natapos rin. Grabe talaga. Sobrang anghang. Wow, ayahay.